Hello guys! Kumusta? Magandang araw sa ating lahat. Kumusta naman kayo dyan sa loob ng kanya-kanyang bahay? Sana mabuti naman ang lahat. Alam nyo guys, pag nasa loob tayo ng ating bahay, kasi tulad ngayon, may tayo, pandemic. Siguro naman, kahit ano-ano lang yung maisip natin sa loob ng ating bahay. Kaya ngayon guys, naisip ko na kanina nakabili ako ng talong. Naisip ko na lutuin yung talong pero sa iba-ibang luto. Kaya ngayon guys, ang gagawin ko, magmumukbang ako. Ito yung natin guys, ito yung talong na binili ko kanina. Ito yung luto niya. Yung una, ito yung talong guys na sa pinakuluan ng tubig guys. Tapos sunod, itong tortang talong, tinorta yung dalawa. Tapos yung huli naman, nakaprito. Ayan guys, talagang sarap na ako. Gutom na nga ako guys eh. Tapos ito yung sausawan guys, napakasarap, ang daming sili. Tingnan nyo naman, may sibuyas pa. Siguro ubusin ko to guys. Pero hindi, baka magalit si darling. Ito naman yung guys, yung boneless na bagoong galing Pangasinan. Pero may sili pa rin yan guys, para masarap yung kain natin. At higit sa lahat, hindi mawala yung kanin. Yung kanin natin. Tingnan nyo naman. Hindi pa na, kain lang yung kaliro yan. Yun guys, tingin nyo, marami kayo masyado. Parang to eh, pang tatlong kainan. Ito guys, umpisa na nating magmukbang. Panoorin nyo kung paano tayo magmumukbang. Ito yung pinakauna kong mukbang guys. Watch out. Guys, bago tayo mag-umpisa, magdasal muna tayo. So guys, umpisa na tayong mukbang. Pero bago yan, inom muna tayong tubig konti. Pangsalo. So guys, ito na, umpisa na tayo. So ang unahin ko dito, ito muna, boneless na bagong ko muna to sa kanin. Lagyan ko muna yung konti yung kanin. So sili, lagyan ko sili. At isa pa guys, pag magmumukbang, hindi masarap yung mukbang pag hindi tayo nakakamay. Kaya magkakamay tayo. So unahin ko tong nilagpuan talong guys. Sausaw na ulit dari sa bagoong.
Pag ganito, parang hindi ka nabubusog. Pag ganito yung buti nga, buti nga guys, natuloy yung sinasabing lockdown. Lalo na pag nasa probinsya kay guys. Mas marami kayo.
Ano guys, so epekto ng alang sa sili guys. Kaya murag kong gisipon. Bagoong pa lang guys, no? Panalo na.
Sili. Masarap kasi pag may sili guys. Para may challenge yung kain mo. Kapag luto kami, may mga lubog, may gulay na yung lauoy, na may tag sili. Malagon siyang luto. Sabi na pang ano, may mga sabaw. Pero pag ganito, magano lang tuyo, suka, sili, sibuyas, lagyan sibuyas. Pag bahog ni mo dress kanon, namin kayo. Excuse. Excuse. Diretso ang halang sundondan. Gusto? Gusto mo masarap? Hindi pa ilang alamikin ng kaon ba? Tingnan mo.
Wala lang mga dahon sa akin yun. Kaya lalong sagana yung kain mo pag may ganitong plato. So guys, ayan. Tapos na tayo. Hindi naman plato. Malinis na malinis. Parang bagong hugas. Sobrang
Bye guys. Thank you.